din. Okay. Apayan, nag-request. Nung dati, bulo nyo, kadwayo dagitsay. At sana kayo jay, at sana datoy niya. So nga, kayo mapeluan. Oh. Nausmi lang na mangwayo pa. Okay. So, karkaruti. Binungor. Tatagarod. Mapantayo yung pagsalaan man. Dagi agasawa. Tani. Rumabrabain. Kada kayo nga kanta. Ang kanta kayo ti sweet music. Iti talong sunata. Buena po. Derecho. So, dahil iti ko namin pisok dance, winupin dance. Diyan ginamat. Mga na kayo iti ginamat. Sige. Abad ginamat, winuhatuan. Sino ti present pa lang sponsor na ta? Sir, Mr. and Mrs. Regina Antonio. Kabili yung mga ito yung tingada. Ilagay sa ano? Agrugin na yung itipin dance na una. Ginamat ko na siya. Agrugin na yung oras si Ana una. Mrs. Kidang, help. Ma'am Kidang, Mrs. Kidang, tulungan man dali siya. Ikapatid na kandil. Ano ka? Pasat saan? Abobet usya, abobet. Ginamat ko ma, ginamat. Mabalin. Okay, so lahat yung mga gustong may Ikaw kakailan, kagayong sponsors. Gusto, mabalik ka doon. oh yes. Kung may ibigay sa kanila, ibigay doon. Kung pagapit dance yun, sir. Pero hindi na lang ipin ito. Doon na lang ipin ilagay sa ano. As per request of our MC, that is symbolized of love. So anybody among us, kung sino gusto mag-pin ng any amount, you are feel free to pin your donation. Hindi namin alam kasi yan na part namin, hindi namin po alam. That is not our practice. Yung practice lang po sa namin is gala dance and the gala dance yun lang po. Aside from that, we will sympathize kung ano yung meron kayo, provided you lead us. Kung umisahan nyo kami, then we will follow. Okay, sir. Welcome. Okay, pindan, sinakabot sinat. May kayon. Yay! Mayat na. O kakayon man, kagayon, kagakabsat. Magamati pa nagsawa na yung nagasawa. Nagitatat sa kusina. Alsana. Ito yung boss. Magamati ng dance sa'yo ako. Pisok dance. Ipisok lagi dyan.
iti oras, iti alas 2. Ana, agrupot kayo na po. Tikas sa daras. Iti programa tayo. O, irupot yun sa kitang data. Ayan, tilog-lugan. O, nagitiyan. Dati mabalila niya itulong para nagkakasawa. Irupot yun na po. Alas 2. Okay, ada tayo timaudi nga sonata. Para nagtiagasawa. Ada tayo timaudi nga sonata ako. Publiko.
Okay, thank you very much. Palakpakan tayo na, Rod. May we request Mr. and Mrs. Kidan to assist the bride and the groom. Tulungan tayo sudat, alam tayo GI. Okay, Mr. Sir Tulio. Remove and report to the management. Okay, palakpakan natin. Lagi nag-asawa, samot lagi nag-grasya na po. Okay, salamat. So, nya di next tata, tanalapas ng asawa. Ay, amo dalata. Okay, so music man, batse. Sumala amin yung abalayan. Oh, nagapo. Kagayan. And Kalinga. Lahat na kayo dyan, sir. Para one music. Oo. Amin kayo natan. Tagnon mamin pinsan. Bot. Na. Oh, sana. Sana. Amin kayo. Ang tungan datun. Oh, debe kayo. Wala tayo minsi to. Abalayan. Di ba yun ipagat? Si Dion, bebe ayo dato. Bako na barayan dato. May kayo, Mr. Tulyaw, Mrs. Tulyaw. Maganda to. Daya maganda to. May kayo. Amin kayo. Ang kita-kata, nena, parisa manat. Dito, Yoli. Grace, pupuan ka na kayo. Okay. Layunan nyo, nagapusula na. Amin na, abalayan, nagapusula na. Galing ka, join the dance. Amin nga, nakapsat. Uncle. Manong. Sumala kayo. Ang
damay ng sala. Oh. Sumaruno. Sumaruno, damay ng salamaan.